Sa pangalawang pagkakataon gaganapin sa Pampanga ang mga laro ng Philippine Basketball Association o PBA simula nang magkaroon ng COVID-19 pandemic. Nitong Lunes, August 23, isinapubliko na ang naging desisyon ni Pampanga Governor Dennis Pineda na pahintulutan ang pagpapatuloy ng liga sa lalawigan. Sa sulat ng gobernador kay PBA Commissioner Willie Marcial, sinabi nito na wala siyang pagtutol sa kahilingan ng PBA Board na dito idaos ang mga natitirang laro ng PBA ngayong season. Alinsunod na rin daw ito sa Resolution number 31 ng IATF at ang Joint Administrative Order 2021-002 ng Philippine Sports Commission, Games and Amusement Board at ng Department of Health. Ayon kay Pineda, dapat mag-secure ng permit ang PBA mula sa mga lokal na pamahalaan kung saan idadaos ang mga laro, practice at kung saan ang hotel na tutuluyan ng mga manlalaro at coaching staff. Kabilang dito ang lungsod ng San Fernando at Angeles, mga bayan ng Bacolor at Mexico at sa Clark Development Corporation at Don Honorio Ventura State University. Batay sa liham ni Pineda, dapat sundin ng lahat ng mga kasali sa PBA closed-circuit games ang mga health and safety protocols na ipatutupad sa semi-bubble setup. Kabilang dito ang limitadong paggalaw ng mga manlalaro at ng mga coaching staff mula lamang sa kanilang hotel o housing venue patungong practice at playing venue at pabalik sa tinutuluyan. Hindi rin dapat lalampas sa 25 na individual ang kalahok sa isang koponan. Kinakailangan ding sumailalim sa RT-PCR test ang mga kasali sa semi-bubble sa loob ng 48 hours bago makapasok ng Pampanga at magpa-antigen test isang araw at bago mismo ang kanilang laro. 120 personnel lamang ang papayagan sa venue sa mismong araw ng mga laro. Ito ang mga manlalaro, coaching staff at iba pang PBA personnel. Bawal namang manood ang publiko. Inaasahang gaganapin ang PBA Games sa darating na Setyembre. Justin Dizon, CLTV News.